Today, gagamit naman tayo ng gold foiling para i-level up lalo ang mga Let's invitations. make it with me. Make it with Alex. Bago tayo mag-start, ito ang mga kailangan natin para magawa ang project na to. Una ay ang toner reactive foil. Pwede mo itong mabili in rolls or pre-cut sheets online or sa mga craft stores. Make sure lang na compatible siya for laser printing. Pangalawa ay ang laser printer. Important na ang gamitin mong printer ay laser printer dahil hindi ito gagana kung inkjet ang gagamitin mo. Why? Kasi ang toner reactive foil ay kumakapit lang sa toner, which is powder-based. Ang inkjet naman ay water-based, so hindi kakapit ang foil doon. For this demo, gagamit ako ng Canon LBP 6030, isang monochrome laser printer. Sa first design, gagamit ako ng white matte cardstock. Sa second design naman, vellum naman para mas soft at elegant ang dating. Sa unang design, gagamit ako ng dalawang printer, isang inkjet at isang laser. Bakit dalawa? I-explain ko yan mamaya pagdating natin sa part ng design. Lastly, kailangan mo ng laminator para ma-activate ang foil gamit ang heat. Kung may mink foil applicator ka, mas maganda. Meron itong 4 rollers kaya mas even ang pressure at heat distribution, which means mas clean ang foiling. Pero kung beginner ka, okay lang ang basic laminator. Yung gamit ko ngayon, cheap laminator lang na nabili ko sa Shopee. Isa sa pinakamura sa market. And yes, gumagana siya. May heavy-duty laminator din ako for bigger projects pero for today, ipapakita ko na kahit budget setup, kaya mong makagawa ng premium results. Ngayong alam na natin ang tools and materials para sa project na to, punta na tayo sa design. Ang Inkscape ay free vector design software tulad ng Adobe Illustrator at CorelDRAW. Kung gusto mong gamitin ang software na to, ilalagay ko sa description box ang link kung saan mo pwedeng i-download ang installer. Pero pwede ka rin gumamit ng Canva, kailangan mo lang ng Canva Pro subscription para makapag-export ka ng high quality na images. Also, dapat separate ang page mo for colored printing and sa laser printing. Kasi dito sa first design ko, ito yung gagawin natin na dalawang printer ang gagamitin. Sa mga colored elements, gagamit ako ng inkjet printer at yung mga itim na elements, which is yung gagawa natin ng foil, yun naman ang ipoprint sa laser printer. So kung makikita nyo dito sa layers panel, meron akong group dito ng foil, dito sa may left side. Kapag ipoprint ko yung mga colored na elements, i-hide ko lang yan. Click ko lang yung hide button na to. And also dito sa may right side, naka-group din siya na foil. So, i-hide ko rin yan. Then, ipoprint ko na tong page na to, itong current page na to sa aking inkjet printer. And then, after printing ng colored printer, ipoprint ko na rin itong mga foil na layers ko sa aking laser printer, yung Canon LBP 6030. I-hide ko lang din itong mga layers na colored. Then, print ko lang to. Then, balik ko lang yung visibility ng lahat ng layers dito sa may first project natin. Then, mag-proceed tayo sa second project. Ito naman yung ipiprint ko sa vellum paper. Monochrome lang yung design na ginawa ko. Meron dito sa right side na naka-name siya na clone dahil itong left side yung original na design ko. So pag nag-edit ako ng mga elements dito sa design na to, dito sa my left side, automatic mag-change din yung nasa clone. So kung for example, pinalitan ko yung text dito, napalitan din tong left side. Very efficient siya kapag kailangan mong gumawa ng multiple copies ng project na ipoprint mo sa isang paper lang. Again, isa rin tong advantage pag gagamit ka ng Inkscape, mas madali siyang gamitin at mas mabilis din ang workflow mo kapag Inkscape ang ginagamit mo. As compared sa Canva na marami kang commands na gagawin before mo magawa yung effect na gusto mo. Then, lahat ng mga elements na explain ko na, meron lang akong additional na mga layers dito na naka-name na cut lines. I-hide ko muna tong guides dito. Makikita nyo may mga red marks dito. Ito yung mga markings ko para alam ko kung saan ako magka-cut. Dahil nag-add ako ng bleed nito, ang actual na size kasi ng invitation card ay 5x7. So kung titignan natin,
Ito yung cut lines within dito sa guidelines na 'to. Ganyan, 5x7 yung height. Dito sa paligid nung 5x7 meron talaga siyang lagpas na mga elements. Yan yung grid natin para kung sakaling magkaroon ka ng miscuts, especially 'pag marami kang ginagawang copies, hindi maiwasan na may mga ibang pages na hindi nag-center masyado yung print, hindi ka magkakaroon ng white margin doon sa edges nung paper mo pag pinutol mo na. So then, ipoprint ko na rin to. Ito yung naging result ng print. Ito yung monochrome na design. Fully printed siya ng laser printer. And then, ito naman yung pinrint ko sa laser printer and sa inkjet printer. Ang next na gagawin natin ay yung mismong foiling na. So, meron akong mga gold foil dito. Ito mga scraps lang to sa mga hindi ko natapos na project. Pero mako-cover naman niya yung buong design natin. So, mas preferred ko na mag-apply ng foil before ko i-trim to size yung mga invitations para meron akong pagdidikitan ng foil at hindi gumalaw habang dumadaan sa laminate yung project mo. So, gagamit lang ako nitong invisible tape dahil hindi siya masyadong madikit at hindi niya masisira yung material. I-tape ko lang tong isang side. Make sure dapat naka-flatten ng maigi yung gold foil mo sa cardstock para hindi siya lumukot kapag dumadaan na siya sa laminator. Then, okay na to. Sunod ko naman itong isa. Meron akong isang roll naman dito ng gold. I-apply ko lang siya ng buo. Ito yung coif laminator ko, yung maliit kong laminator. Ang settings lang nito ay heat and cold. Yung cold naman ay para sa cold lamination or pag-apply ng phototop. Then, ang gagamitin natin ay yung hot. Kapag na-reach na nitong laminator yung design na heat niya, mag-turn on na itong indicator light. Mag-kulay green na siya. Then, pwede na nating i-proceed yung foiling. Habang hinihintay kong uminit itong laminator, maglalagay lang ako ng baking paper dito or baker's paper para hindi masyadong uminit yung cardstock natin. Kulay green na tong indicator light nitong laminator, pwede na natin i-feed dito sa laminator itong invitation natin. So, i-feed ko lang siya ng ganyan at hintayin ko lang siyang lumabas sa kabilang side. Then, isunod na nating i-laminate itong vellum. Ilalagay ko lang itong ginamit kong baker paper kanina doon sa una nating nilaminate. Ito lang siya dyan.
Then, turn off na natin tong machine and set aside ko lang yan. Pwede na natin tignan itong unang ginawa natin dahil lumamig na. Kung napapansin nyo, meron siyang parang indentation. Ibig sabihin yan, dumikit na yung foil doon sa toner. Tanggalin lang natin. Dahan-dahan. Ito medyo nalukot lang dahil sumabit yung papel doon sa laminator kanina. Ito trim to size ko lang to. So, ito yung use ng mga guides na nilagay ko kanina sa may Inkscape. Ito yung magiging basis ko kung saan ako magka-cut. So, i-align ko lang siya dito sa edge ng blade. And dapat naka-align din siya dito sa guide na to para maging exactly 90 degrees yung cut mo. Then, pag naputol na yung mga guides mo, dito ka na mag-measure sa may paper cutter at hanapin mo yung 7 inches. Doon mo itatapat yung edge ng papel para sa height. And 5 inches naman dito sa may width. Tignan nyo to. Hindi lang siya print, hindi lang siya invitation. Parang every time natatamaan siya ng ilaw, nabubuhay siya. Yung gold foiling, hindi siya simpleng design, isa siyang statement. Using toner and toner reactive foil, nagiging premium agad yung pinakasimple na layout. Flat siya sa screen, pero in person, ibang level siya. Yung shine niya, hindi overpowering, hindi cheap looking, sakto lang na elegant, classy, luxury without trying too hard. Ito yung klase ng detail na pag hinawakan ng guest mo, mapapawaw talaga sila. Before pa sila pumunta sa event mo, ramdam na nila yung effort. And honestly, ito yung magic ng gold foiling. From ordinary print to something unforgettable. So if you're planning your own invitations, wedding, birthday, debut, corporate event, don't underestimate the power of small details like this because sometimes shine is what makes it special. If you love this technique, don't forget to like this video and mag-comment kayo kung anong gusto nyong tutorial na gawin ko sa susunod kong video and subscribe for more creative printing hacks and DIY upgrades. See you on the next project where we turn simple prints into luxury pieces.